What's up guys, Mon here. Welcome back to Hardware Voyage. Ito na ang ating full review sa Samsung Galaxy M31. Alright guys, bago tayo mag-start, please do subscribe and hit that bell icon para updated kayo lagi sa mga bagong videos dito sa ating channel. So, Samsung Galaxy M31, 13,990 pesos ang presyo ng phone na to. At alam naman natin na maraming kalaban sa price na yan, kaya titignan natin ngayon kung may ibubuga ba itong M31. Umpisahan natin sa design. Plastic lang ang likod nitong M31. Not a good start pero okay naman yung design dahil plain at simple lang tignan. Makikita natin dito ang ating quad camera setup, LED flash, fingerprint scanner, at Samsung na logo. Walang case at screen protector na kasama sa package which is again, medyo disappointing para sa akin. Dapat kasi talaga kasama na sa box ang jelly case at screen protector ng mga phones. Buti na lang protected naman ng Corning Gorilla Glass 3 itong harap kaya hindi naman magagasgasan kaagad. Parehong nakalagay sa kanan ang power button at volume rocker. Sa kaliwa naman natin makikita ang mga slots para sa SIM cards at micro SD card. Sa taas meron tayong secondary mic at syempre pangkaraniwan namang nasa baba ang ating headphone jack, USB-C port, primary microphone at loudspeaker. Okay naman ang tunog at hindi rin sabog ang speaker nitong M31. Yun nga lang, medyo mahina kahit nakasagad na yung volume. Kapag naglalaro ako ng games, madalas kong pinipindot yung volume up dahil nakukulangan talaga ako sa lakas. Now yung fingerprint scanner, mas okay sa akin kung side-mounted tulad ng sa Realme 6 at Redmi Note 9 Pro, pero may subscriber tayo dito sa channel na nag-point out sa akin na mas okay daw para sa mga kaliwete kapag sa likod nakalagay ang fingerprint scanner, which is tama naman at hindi ko naisip noon, so good news to para sa mga left-handed users. At ang isa pa, mabilis din to mag-unlock. Walang kaartihan sa animation, pag-scan ng daliri, maa-unlock kaagad yung phone. Ganon din ang face unlock, mabilis, gumagana ng maayos kahit medyo madilim sa paligid, at makikita nating umiilaw yung gilid ng notch kapag ginagamit natin itong selfie cam. Isa sa mga pinakamagandang panlaban nitong M31 ay ang display. Meron tayo ditong 6.4 inches Super AMOLED flat display na may 1080p resolution. Tulad ng inaasahan natin sa Samsung, sobrang ganda ng display nitong M31. Hindi mataas ang refresh rate natin dito, 60Hz lang, pero yung colors, sobrang punchy and vibrant. Pwede pa natin itong i-adjust sa settings at hindi ka rin talaga makukulangan sa brightness. So magandang display to for media consumption, bagay na bagay to sa mga mahilig mag-Netflix at YouTube dahil hindi naman natin kailangan ng mataas na refresh rate for watching videos. At dahil nga sa OLED panel, may enjoy din natin yung always on display feature ng phone na to. Now hindi to ina-advertise ng Samsung as a gaming phone, pero okay din naman to for casual gaming. Gamit natin dito ang Exynos 9611 at sinubukan kong maglaro ng Mobile Legends at very playable naman sa high settings with HFR turned on. Naka-experience tayo dito ng lags or frame drops pero pasulpot-sulpot lang naman. Sa Call of Duty Mobile, hanggang high graphic settings at high frame rates ang pwede at very playable din, so again, okay din naman ang gaming experience na maibibigay sa atin ng phone na to. Ngayon kung social media apps lang, mas lalong walang problema. Very smooth at mabilis naman. Para sa battery life, meron tayo ditong 6,000 mAh battery. And yes, matagal malobat itong M31. Ang totoo niyan, madalas tumatagal sa akin to ng 2 araw sa isang charge. Bukod kasi sa malaking battery capacity, naka Super AMOLED panel din tayo at alam naman natin na mas matipid ang konsumo sa baterya ng ganitong mga display. Yung charging time, hindi naman kasing sama ng inaasahan ko. 6,000 mAh nga kasi yung battery, tapos hanggang 10W charging lang, kaya akala ko aabot ng 3 oras bago ma-full charge pero hindi naman. Based sa test na ginawa natin, 2 hours and 32 minutes lang ang kinailangan para ma-fully charge itong M31 from 0 to 100%. Mabagal yan lalo na kung ikukumpara sa Redmi Note 9 Pro at Realme 6 pero not bad na rin dahil sobrang tagal din naman talaga maubos ng battery ng phone na to. Para sa camera, meron tayong 64 megapixel main shooter, 8 megapixel ultra wide, 5 megapixel depth sensor, 5 megapixel macro cam at 32 megapixel front-facing camera. Maganda ang mga photos na nakukuha natin gamit itong M31, good dynamic range, sharp and detailed,
matingkad ang kulay at karamihan sa atin mas gusto yan. Mapa ultra-wide, macro and portrait shots, pasadong-pasado sa akin ang image quality. Sa night mode nga lang ako hindi na-impress, medyo hirap kasi talaga itong M31 kapag madilim. Yung selfies naman, sobrang detalyado, natural ang kulay, at may ultra-wide option din kahit na isa lang yung sensor. Sa videos hanggang 4K 30fps tayo sa harap at likod, so maganda tong gamitin pang vlog. Gamit lang tayo ng gimbal para maging stable ang footage at 4K dahil sa 1080p lang tayo merong stabilization. Front-facing video camera test of the Samsung Galaxy M31, 4K resolution, 30fps, mic test, test mic, mic test. Siyempre, One UI ang gamit nitong skin based on Android 10 at isa to sa mga pinaka-paborito kong skins. Kumpleto sa features, wala akong na-encounter na bugs, at sobrang ganda rin nito for one-handed use. Kahit malaki ang screen ng phone, may mga ginawa dito ang Samsung para magamit natin ng maayos gamit lang ang isang kamay. At syempre maganda rin na meron tayo ditong dark mode dahil mas magtatagal pa lalo ang battery kapag ginamit natin to. Sa presyong 13,990 pesos, hindi naman natin maipagkakaila na maraming kalaban itong Samsung Galaxy M31 na di hamak na mas maganda in terms of gaming or processing performance. Pero alam din naman natin na hindi lahat gaming ang habol sa isang phone, kaya meron talagang napunan-napuwang ang phone na to. Sa ganitong price, ito yung maire-recommend ko sa mga taong mostly social media lang ang gamit sa phone, gusto ng magandang camera, magandang software, okay for gaming, at lalong-lalo na sa mga mahilig mag-Netflix. Ito yung pinakapanalo para sa akin at this price point. Sobrang ganda ng display nito for watching videos at talaga namang matagal din maubos ang battery. Alright guys, yun lang muna para sa ngayon. Kung nakatulong itong video, baka naman pwede nyong i-click yung like at subscribe button. Follow nyo na rin kami sa aming mga social media accounts. Maraming salamat sa panonood at stay home, stay safe. Next time ulit. Peace!